Oh, tumingin ka! Yan, kaway! Ayan! Oh, kubaw, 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 maluwag pa, kubaw. Maluwag pa. Sampu pa, sampu. Wala pa, oh. Excited ka eh. Sus naman, cameraman na, pala picture pa, pambira at Ay, maraming gano'n namin. So, kasalukuyan mo hininikap ang mga parents. Yung mga gagraduate po ang nagme-makeup sa kanila. Hindi naman ito yung second pa sa anak daw gagraduate. Nag-ibig pa ako at ito. Huwag mo himatay. Proud. So, pag naimatay ka, kasama ka sa vlog. Ang daming tao din. Maraming tao din. Saan? Ibig sika-sika. Saan? Sabi na lang yun. Sabi na lang yun. Hindi pala ito sabi. Ito yung dito sa video. Si Gigi nga doon maglalaro. Yun, siguro mo. Magawa ka tayo ng maraming ilang ba kailangan yun? Lagay natin sa lahat ng pader. Sabi na lang yun. Using the house. Ano naman makapal? Okay, ayun. Umiyak ka! Nakabili ka, oh! Ang video nga, upload ka ang gabi. Pwede siya. Ano pa? Ito naman yung sikat tayo dito. ang problema nga yung dalawa. Kaya
tayo sa Albay Astrodome. Dahil may event tayong dadaluhan. Special event at saka once in a lifetime event. Alam mo yan, graduation. Okay. Daming tao, guys. Naantay pa namin yung dalawang gagraduate. Kaway. Daming tao, guys. Nakakahiya mag-vlog. Ang daming tao. Ayan. Capture natin ang moment ng dalawang mag-graduate. Mulan pa nga, guys. Grabe yung lakas ng ulan. Ang ulan, wala pa yung dalawa. Guys, dito na sila, guys. Hello. Wala si mama mo umuwi. Ayun. Dito. Wait lang. Dali pa sa mahana. Tayo sa pag-video at siksikan tayo dito. Para manika. Barbading. Ano? Yung sa bag, nakalagay nga yung yung yawn pala. Yung dito na sila nagbihis. Nag-ayos ka pa? Okay na yun. Sarado mo muna. Para may... Tapos yung nagkapalit kayo ng bulaklak. Bakit? Ito ang akin. Oh. Ganun ba yun? Kunyari din namin alam. Sarado mo muna kasi. Kasi papasok ko pa to. Yung hawak na. Mamaya na dito. Pwede mo sa lang. Ilagay ko na. Akin na. Yung isa. Dito. Nakaya ni Jay. Yawn. Ano lang pala ko? Ano? Dito ba? Dito ba, de? Ha? Dito? Uyo. Sumusa noo. Pwede ba sa noo? Lagay? Kasi bangot ka ha. Tapos ito. Yung mga supported friends. Siyempre. Ito tayo lahat. Ayaw ng iPhone 13. Lahat yan ng iPhone. Picture taking. Sana makapag-video tayo sa loob. Dahil kung hindi, hanggang dito na lang ang mga video natin. No? Ayan o. Sana makapvideo tayo sa loob ha. Makalapit tayo sa mga graduate. Dahil kung hindi,
ito na ang ano, outro. Outro na rin to. Yan. Hindi na rin. Good luck sa atin sa loob.
kaya mo to. Yun po, naiinis po siya. Di ba po, hindi niyo po siya. Sobrang saya po namin ngayon pero mas masaya po ito. Dahil po doon, no? Dahil po doon sa naman. Aray po. Aray po. Sa binilihan po namin ng pasalubong, maraming salamat sa tawad na binigay niyo. Rinig ka ba? Oo. Si Babes, ano masasabi mo? Graduate na ang anak